welcome back again. For today's video, tayo po ay magluluto muli ng another snacks for the kids. Siyempre, kapag merong mga leftover na saging, pwede po natin magawa ng paraan yan para maging snacks. Gagawa po tayo ngayon ng ube banana cheese roll. Okay? So, meron po tayong nilagang saging na saba. Yayadya rin lang po natin yan. So, kung sawa na po kayo sa turon, sawa na kayo sa banana Q, ano pa, maruya. So ngayon, iibahin naman po natin. Kakailanganin po natin ng nilagang saging na saba, pero ito po ay hinog na nilagang saging na saba. Ang gagamitin po natin dyan ay mga 6 hanggang 7 piraso lang po ng saging na saba. 1 piraso po ng itlog. Tapos, 1 cup po ng ating flour, all-purpose flour. Tapos po yung ating cheddar cheese. 1/2 cup of our ube condensed milk. At, syempre, yung ating breadcrumbs. So, babalatan lang po natin yung ating saging na saba, nilagang saging na saba. Syempre, kailangan natin siya i-mention na nilaga ito. Okay. Tatanggalin lang din po natin itong mga linya. Sa gabal po kasi minsan yan pag kumain tayo. Diba? Alam nyo guys, favorite ko po talaga ang saging. Pag hinog na ha, mas gusto ko po kasi yung hinog na. Alam mo yung parang malapit na mabulok. Kasi matamis. Kahit anong saging dyan. Gusto ko yan. It's my favorite. So, ito po ay pang, meron pa. Tatanggalin natin yan. We need to remove that. Okay, no more. Pang 5 na po yan. At ito naman ay pang 6. At ito naman ay pang 7. Kapag marami-rami po kayong kakain, ay dagdagan nyo na lang. Okay. So, ngayon, ang gagawin po natin ay gagadgarin lang po natin yung ating saging. Yan, diba? Mas madali. Pwede din naman po kasing yung meron kayong, anong patawag doon? Yung pandikdik. Pwede din po yun. Pero ito ang ginamit ko. Careful lang po. Ang aking laging paalala ay mag-iingat sa matutulis na bagay para hindi po tayo masugatan. Sa pag-prepare po ng pagkain, ay kailangan po malinis po ang iyong kamay. At ito na nga po, tapos na po natin gadyarin yung ating saging. Now, ihalo na po natin yung ating mga ingredients. Una po muna ay yung ating flour. We're gonna add our flour. Wag po muna nating ubusin. And then, our egg. And now, we're going to add our 1/2 cup of our ube condensed milk. Yee! Tapos ngayon ay halu-haluin na po natin yan. So I'm not gonna add sugar po ha, kasi matamis na po ang ating banana dahil ripe bananas po ang ating ginamit. And then naglagay pa po tayo ng ating condensed milk. But it's up to you guys. Pag gusto nyo po talaga ng matamis, you can add sugar if you want. Haha. Diba? Sa mga sweet tooth na katulad ko. So, i-add na po natin ulit ating flour. The remaining flour. Ayan. Okay, so that's it. Ihiwa-hiwain lang po natin yung ating cheese.
Yan. So, ngayon, nag-gloves lang po tayo. Dahil, tapos, lalagyan po natin ng cheese sa gitna. So, ayan na po, no? Yan. Oh. Roll na po natin siya. Ibabagsak lang po natin siya sa ating breadcrumbs. Then, and, eto na po ang ating nagawa. Yan, 6. So, ngayon, ang gagawin po natin ngayon ay ipiprito na po natin ito. Kapag ayaw nyo po pala ng malabsak, medyo malabsak po kasi yung aking nagawa, dadagdagan nyo na lang po ng flour. So, ayan, nakasalang na po yung ating kawali. Mamaya, pag medyo mainit na po yung ating kawali, ilalagyan po natin yan ng mantika. Tapos, ang ating fire po ay under low heat to medium fire lang.
ating ube banana cheese roll. Diba? So, melting pa, oh. Bagong hain. Tikman na po natin. Pero ang alam ko dito ay mabango. Mabango siya dahil sa kanyang condensed milk. Yung ube. Okay, let's taste it. Wow! It's so cheesy! Yay! Ang init pa. Umuusok pa. So guys, titikman na po natin. See that? See that? Yung cheese talaga melted, no? Look. Umiinit. Oh, look at that. ASMR ka. Ang sarap. And that's it for today, guys. If you like this recipe, just like this video. At huwag niyo po kalilimutan, pa-subscribe naman po ako ng channel na to. At pakihit niyo na din po yung notification bell so that you'll be updated every time po na meron pang bagong videos na i-upload. Thank you so much for watching and I'll see you again next time. Bye! Sabi ah. Ay, kuya.